Ang ganda ng araw today, perfect para mag-explore ng city na ito. Hello guys! Welcome back to our channel. And today, we're going to Ansbach. We see our little boy, Arkin. Yan, so on the way here, marami kaming bridges and tunnels na nadaanan. At here, makikita mo ay isang castle. So itong castle na to, Burg Holmberg ang pangalan. Gusto namin puntahan ito pero dahil kulang sa time, we skipped. At ito na nga. Welcome to Ansbach. Itong Ansbach, kilala siya dahil sa kanilang orangery. Yan, sabi ni Arkin, tower daw and bells. Sabi niya jellyfish daw yung fountain na yan. Eh, mukha namang clam. Meron silang dalawang castle dito. I'm not sure kung yung orangery is considered castle din. Ayan. Meron din silang pangalan nila dyan. Diba? At ito ang first castle or residence. Diba may post pa ng guardia dyan? Guardia civil siguro yan. Yan, gusto daw po niyang bumaba at mag-walk. At yan, kung makikita mo, ito yung likod ng kanilang orangery. Yan, gusto niya pong makipag-race. So yan na ang kanyang latest hobby. Laging makipag-race sa kanyang daddy. At ito nga, meron silang malaking garden dyan sa kanilang orangery. The fountain, kaso medyo marami ng lumot at hindi siya naka-on. Yan, it's really peaceful here kasi ang daming puno and ang laki ng pwede mong lakaran. Diba? Happy ang boy. I think tinawag siyang orangery kasi marami sigurong oranges dyan before. Di ko sure. Google na lang natin. And of course, ang kanyang another hobby ang magpulot ng sticks. Naghahanap pa rin siya ng mga birdhouses at mga trees. At ito na nga ang kanilang front ng kanilang orangery.
Muntik pa akong matamaan ng stick niya kakalaro niya dyan. At ito, dun sa kanilang harap ng residence o yung kanilang palace dyan, merong isang fountain at malaking kabayo. Diba? Nahilo ka na? Oh my God! Para sa mga parents na traveling with a toddler too, we added the stroller and essentials we use. Baka makatulong sa inyo habang nag-e-explore kayo ng cities or towns like this. And now we're walking a bit around the town. And ang next stop namin is yung kanilang Old Town. Ito yung kanilang parang magagandang buildings siya. Diba? Popcorn pa rin po ang boy. At meron siyang unnamed statue. Pinangalanan na lang namin siyang mushroom statue. Itong city na ito is parang kasing laki lang din ng Rosenheim. Pero meron sila ditong dalawang malaking church and yun nga, meron silang palace or castles. Ito yung first church. Diba, ang taas. Ito yung kanilang second church. The bells are tolling. At ito ang aming dinner. So, dun kami bumili. And because malayo ito sa amin, nag-rent kami ng parang apartment. Yan, a bit of tour inside. Ang cute niya, para siya talagang cabin in the woods. Ito ay isang garden house. Thank you for spending this moment with us. If this adventure made you smile, you're welcome to subscribe and join our next family journey. Always remember to spread love, kindness, and positivity. God bless you all.